Ayan guys, ang marble chiffon cake with Yema Toppings. Yummy! Hi guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa ako ng marble chiffon cake with Yema icing. Yeah! Kasi birthday ng pastor ko sa Bible, kaya I decided to make a cake for him. Pasasalamat ko kasi lagi siya nag-share ng Word of God. Every Sunday, meron kaming Bible study. Kaya, yun ang naisipan kong i-bake. Nakagawa na ako ng marble chiffon cake. Ilalagay ko sa description. At saka ang Yema cake, ilalagay ko sa description. So, ngayon, pagsasamahin ko siya, marble cake with Yema frosting. Medyo kakaiba naman siya. Pagre-regalo ko siya, at the same time, i-share ko na rin sa inyo para meron akong pang-upload. Di ba? So, stay tuned guys. Keep on watching. So, guys, ito ang mga ingredients natin. Ang sugar, baking soda, cream of tartar, baking powder, vanilla essence, cocoa powder, eggs, salt, oil, at ang flour. So guys, i-separate natin ang egg white sa egg yolk. 7 egg whites and 7 egg yolk. So ayan guys, itabi natin ang egg white. Gawa tayo ng cake batter. So, lagay natin ang 1 cup of sugar sa egg yolk. Yan, halagay natin. Lagay natin ang 1/2 cup of oil. And then 2 teaspoons of vanilla. Haluin natin. Ang bango ng vanilla. Lagyan natin ang 3/4 cup of warm water. Warm lang siya. 2 and 3. Haluin lang natin siya. So, pagkahalo guys, lagyan natin ng 2 cups of flour. Ayan. 1 teaspoon salt. Naubusan ako ng Himalayan salt. Ayan. 1/4 teaspoon of baking soda. Two teaspoon of baking powder. Haluin lang natin ng konting ganyan. Then, start na natin siyang i-mix. Ayan. Mix well. So, ayan na guys. Itabi lang natin siya. At gawa na tayo ng meringue. So, maglagay tayo ng 1/4 cream of tartar. Ayan. Then, high speed natin. Then guys, lagay tayo ng 3/4 cup of sugar sa gilid. 2 3. Yan, tapos low speed lang siya. Kukunin natin yung sugar. Paunti-unti.
So, ayan guys, kahit itab natin siya, hindi na siya mahuhulog. Yan. Pagsamahin na natin siya at magpainit na tayo sa 160 ng oven. So, ayan na guys, i-mix na natin siya. Pakonti-konti muna. Ganyan lang. Ikot-ikot lang natin siya. Then, kukuha ulit tayo ng konti. Ikot-ikotin lang natin siya. Ayan, ganyan lang natin siya. Ayan. Pailalim. Mula sa ilalim, ikutin natin ganyan. So guys, lagyan natin ng konting oil. Ang paglalagyan natin ng cake para hindi siya dumikit. Spread lang natin siya. Then, ibuhos na natin. Ayan. Magtira lang tayo ng konti. Para sa ating chocolate. Ayan guys, konti lang. Magtira tayo. Then, maglagay tayo ng 2 teaspoon na cocoa powder. 2 teaspoon. At 2 tablespoon of sugar. So, i-mix lang natin siya guys. Ayan. Then, lagyan natin siya. Lagay tayo. Ayan. Then, gamitan natin siya ng knife. Ikot-ikot lang natin siya. Ganyan. Ikot-ikot lang. Ayan. Then, ready na siya i-bake. So guys, para sa Yema frosting natin, kailangan natin ng vanilla, 2 cans of condensed milk, butter, at 4 egg yolk. Yan. Yung matitirang 4 na egg whites, pwede kayong gawin niyo ng, ba yun? Lengua de gato or meringue. Yan. Bibilalagay ko ang description. So, ayun guys. 4 egg yolk. Then, butter. Yan. So, lagyan natin ang condensed milk. Yan. Haluin lang natin. Yan. Mix lang natin siya. Then, 2 teaspoon ng vanilla essence. Yummy! So, ayan guys. Basta lagi niya siyang hahaluin kasi nagdidikit siya. Keep on stirring. Pag medyo malapot-lapot na siya, okay na yan. So, ayan guys. Tinaob ko na ang cake. Ayan. So, tanggalin din natin siya. Mainit pa. Wow. Look at that. Yan, mausok pa siya. Palamigin muna natin bago natin lagyan ng icing.
So guys, ayan, malamig na siya. Transfer ko na siya dito para um, hindi ko na siya ilipat mamaya. So lalagyan lang natin yung gilid. Pahiran lang natin siya ng ganyan. Ayan. Ayan, pati ibabaw, lagyan din natin siya. So ayan guys, pag nalagyan na natin lahat, lagyan natin siya ng ganito, decoration. Ayan. Para medyo maganda tignan. O, diba? Ang cute niya. Ayan guys. So, kung may matitira man, lagyan nyo na lang ulit yung magilid sa matitira para hindi sayang. Then guys, patbura natin siya ng cheese. Ayan. Nice. Ayan guys, ang marble chiffon cake with Yema Toppings. Yummy! So, that's it guys. Ito na ang aking marble chiffon cake with Yema Toppings. Sana matuwa ang pastor ko nito pag natanggap niya to. Thank you for watching guys. See you on my next video. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all. Bye everyone!